init. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, bababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rakitera and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sekreto. Ito ang programang hindi ka huhusgahan bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang nagpo-promote ng We Listen and We Don't Judge culture sa radyo. At meron na nga po tayong top secret sharer sa kabilang linya. Welcome na natin siya. Hello, good evening. Hello, good evening. Good evening. Ano pong pwede namin itawag sa inyo? Just call me Max. Again po, sorry. Call me Call me Max. Max. Ilan taon ka na, Max? 34. 34 years old. Sang lupalop ka naman galing, Max? Laguna. Laguna. Alright. Max, di na ako magpapaligoy-ligoy pa. Max, 34 from Laguna. Ano ang top secret mo? I'm a mistress. Patanong ba yan or period mo tinapos yung sentence mo? Period. Alright. So, paano ka naman napunta sa ganyang klaseng sitwasyon? Ginusto ko since 2015. Karelasyon ko na si Guy. Until now. Mhm. Pero yung medyo ang nangyari lately, Mhm. meron siyang isang, di ba trending yung si Marilag? Parang same. Mhm. He has a coworker. Mhm. Nahuli ko sila sa chat. Then, friend ko sa Facebook si girl. Paano? Tapos- Sinend mo? Ginawa kong friend sa Facebook si girl. Okay. So, inad mo siya as a friend. Yung girl na workmate ni partner. Yes. Okay. And then, I post restrictedly. Ay, restricted ba? Oo, nag-post ako ng mga picture namin without the face nung guy. Mhm. Yung halimbawa, kita lang sa kanya is lips, nose, ganyan. And then, yung girl nag-react. Mhm. Anong sabi? Before siya mag-react, tinatawagan niya ako messenger. Mhm. Tapos, hindi siya nakikipag phone call. Ay, hindi siya nagsasalita. Kahit anong salita, wala. Basta sinagot ko, 30 minutes to 1 hour conversation without any words. Talaga tumatagal ng isang oras nang wala kayong sinasabi sa isa't isa o walang sinasabi. Ikaw may sinasabi ka ba? Nag-hello ka ba? Ganon? Yes, ako nag-hello. Sabi ko, hello, ano bang kailangan mo? May kailangan ka ba? Pwede ka namang magtanong. Alright. May question ako. Sorry Tatanong ko lang, alam ba niya na merong ikaw sa buhay ni Guy? Hindi ko sure eh. Kasi, I pretended to be the wife. Kasi, the guy gave me the karapatan. Kasi, when I discovered the chats, I messaged the girl through using the phone of the guy. Anong message yung minessage mo dun sa babae? Minura ko siya, the typical reaction. Tapos ang sabi mo, ikaw yung asawa, ganon, gamit yung phone ng lalaki. Oo. Tapos, I told the girl na, huwag kang mag-alala, hindi lang naman ikaw yung girlfriend. At anong sabi ng babae? Syempre, i-deny niya kasi nga akala niya ako yung wife. Sabi niya, "Hi ma'am, hindi ako babae ni sir, blah blah blah." Sabi ko, so bakit kailangan mag-message
sa asawa ko, which is my partner, na, ay nakita yata ni Sir ganyan yung katawan ko. Sana pala, ay parang sana Viva Max tayo kagabi. So, ikaw ba pag nakita mo yon sa chat, sa phone ng boyfriend mo, ano magiging reaction mo, 'di ba? Aawayin mo talaga yung babae kahit na alam ko na I'm a mistress also. Mhm. So alam ba, wait lang alam ba ni Guy na alam mo na meron kang ganong klaseng nakita sa cellphone niya? Oo, kasi kasama ko siya lagi, then sasabihin ko, "O tawagan mo." Tapos sasabihin niya, "Sige, tawagan mo." So tinatawagan ko and naririnig ni Guy na yun yung sinasabi ko sa girl. Mhm. And funny thing is, yun nga, na-trigger yung girl nung nag-post ako ng mga photos namin sa Facebook. So, she messaged me na, ano sabi niya? Parang, wait, hanapin ko yung screenshot. Siyempre, we have Talagang screenshot. resibo ang binabalikan sa mga pagkakataong ganito na kailangan mong i-share ang blow by blow pangyayari, 'di ba? Ang chat by chat pangyayari ng pagkahuli mo at ng resback ng kung sino man. Okay. Nandyan Kaya na? Nakita mo na? nakakatawa. Kasi, di ba friend ko siya sa Facebook, bigla niya ako inad. Ay, bigla niya akong in-unfriend. Wait lang. So, sabi mo, nag-message siya sa'yo. Di ba parang gabi natawag siya ng 1 oras, wala namang kahit anong salita. Okay, tapos Gabi ka mo yun. nag-message siya sa'yo, nag-reply siya dun sa story mo na pinost mo yung mga parang subtle pakita, 'di ba, na eto ang partner ko. And actually, hindi siya dun nag-react dun sa picture. Pero parang nag-trigger lang. Kasi kinabukasan, parang in-unfriend ako ni girl. Tapos biglang, ay syempre nakita ko, in-unfriend ako. Wait lang ha, wait lang, naging Robert ka na sis. Nasa pwesto ka ba na maayos dyan sa lugar ninyo? Parang may naririnig na kaming static. Hello? Yan, okay. Hello, okay na? Naka-headset ka ba? Naka-Bluetooth speaker ka ba? Hindi, naka-loudspeaker lang. Naka-loudspeaker. Mas okay, try nga natin kung hindi mo siya loudspeaker, tapos hawakan mo yung cellphone mo, tutok mo siya dun sa... Yan, okay na? Ayan, yan. Yan, okay na. The next day, in-unfriend ako ni girl. Kaso makulit ako kasi pinupuyat niya ako dun sa mga walang kakwenta-kwenta niyang missed calls na calls na hindi naman siya magsasalita. Mhm. Ngayon, kinabukasan, in-unfriend niya ako. Inad ko ulit siya. So, dun yata na-trigger si girl. Mhm. Sabi niya, ito yung screenshot. Sabi ko, wag mo na ako i-add. Pathetic ka din Dilulu pa. Wala kang mahihita sa account ko. Wala naman aagaw sa trono mong pagiging mistress. Kung masaya ka sa pagiging solohin mo yung kasiyahan mo. Kahit anong gawin mo at kahit sino paawayin mo, ganyan ka pa rin. Sayong-sayo na siya, the name. Sabi ko, bakit naman napasok si sa usapan? Sino ba yung tinutukoy mo? Masyado kayatang interested dun sa mga photos ko na pinost online. Mm. Ikaw naman yung tawag ng tawag. Tapos sinabi pa niya sa akin, ikaw nga tong nag-add sa akin Sabi ko, so bakit? Hindi ka ba pwedeng i-add? Ginugulo ba kita nung in-add kita? Ikaw nga yung tawag ng tawag sa akin. Sabi ko ganyan. Tapos, and the conversation goes on. Tapos sabi ko, nakakaawa daw ako. Sabi ko, bakit naman? Hindi ba mas nakakaawa ka? Sabi niya, baka gusto mo ikaw yung maging kabit. Sabi niya, nakakatawa yung reply niya, ikaw na, panindigan mo yan. Tapos sabi ko, paano ba nalaman na may na kabit ako? Sabi ko, personally, hindi mo ako kilala. Inassume mo ba na si the guy yung pinost ko? O anong pakialam mo din pala kung may mistress si
kabit ka ba niya? Sabi niya. Makapag-react, daig ka naman ng asawa. Daig mo pa asawa, sabi ko. At saka social media ko yon, sabi ko. I can post what I want. Okay, so paano Ikaw natapos yung yung conversation na yon? Ano yon? Paano natapos yung conversation na yon? Hindi na siya nag-reply. Kaya nga, sana marinig niya ngayon. Kasi ginugulo ko siya. Ginugulo mo siya. Hindi, I mean, gusto ko siyang guluhin kasi gusto kong matrigger. Gusto kong malaman kung talagang mistress siya nung partner ko. Kasi my partner kami nung partner ko, 10 years na. Okay. So willing kang ipaglaban ng lahat para dito sa partner mo? Ngayon, kaya ako tumawag, parang ayoko na. Pero ayoko ring maging successful sila. Oh. And my partner, inaway ko. Parang syempre, dahil nga may issue, lagi ko siyang inaaway na, madalas. Since kasi, nahuli ko sila, parang magwa 1 year na. Doon ba sa Since 10 taon na yon, never nagkaroon ng iba pa bukod syempre doon sa original na wife? lagi kaming may issue. Kasi feeling gwapo yung partner ko kahit hindi naman. True ba? Feeling gwapo o nagwapuhan ka talaga sa kanya? Siyempre ako nagwapuhan, pero yung kung titingnan ng ibang tao, hindi naman siya ganun kagwapo. Siyempre sa akin, mahal ko yun eh. Gwapo nga, kasi para sa'yo gwapo eh, pogi eh. Siyempre, para sa akin yun, kasi mahal ko. Mhm. Sino ba naman na Kumbaga partner attracted mo? ka. Ha? Attracted ka syempre. Kaya mo siya naging partner. Siyempre, nung 10 Ano bang years nagustuhan ago, mo sa attracted kanya? ako sa kanya. Ano bang mga nagustuhan mo sa kanya at bakit parang, alam mo yun, hindi basta-basta madaling makabitiw sa ganung klaseng relasyon na alam mo naman na merong legal? Oo, alam kong may legal. Siguro, he accept me din. Parang, yung care niya, iba. Compared dun sa mga previous relationship ko. Tapos, hindi siya nahihiya. Or siguro makapal din ang mukha ng lalaki na ipakilala ko sa both side ng family niya. Parang, ano ba yung term? Legal na mistress? Talaga? Pero may Pero asawa hindi. talaga siya. Sila nung asawa niya. May anak sila, may mga anak sila. Oo, they have 6 kids. And the guy is turning 45 na. So paano kayo nagkikita nitong guy na to? Monday to Friday, syempre working kami pareho. Friday, uuwi siya dito. Then Saturday, aalis siya. Tapos Saturday to Sunday, doon siya sa family niya. The typical setup of a mistress. Mhm. So anong mga paraan niya para ipadama sa'yo yung pagmamahal niya? Nagamating ginagawa ng mag-boyfriend at girlfriend. Kumakain sa labas, nagbabakasyon, out of town, mall. Mhm. The typical setup. Na-meet mo na ba yung asawa niya? Twice. Anong event? Anong meron? Birthday niya, first year namin, birthday niya, pinuntahan ko siya sa bahay nila. Were you Pero invited that time? Were you Ano yan? invited? Invited ka ba nung time na yon? Yes, of course. Pero, syempre, dun sa legitimate family, na-introduce ako as friend. Pero dun sa mga tito and tita nung guy sa side niya, alam na there's something happening Going between on. us. Mhm. Sa mga anak, na-meet mo rin? Oo, they blessed me. Ang babait nila. Actually, the panganay is 28 siguro or 25 to 28. Forgot the age na. So And the ngayon, eldest is anong plano mo? Anong plano mo ngayon? undecided. Kaya I just call. Nung nagbabrowse ako ng TikTok, nakita ko na parang walang tumatawag kay DJ Rocky. Mhm. Try ko kang tumawag so I can share my secret. Mhm, mhm. Tapos, habang nag-iisip, then ngayon, kasi parang maghapon na nai-stress ako. So, I want
someone na pagsabihan or makausap regarding my situation nga or our relationship. Mhm. So yan, kaya tumawag ako and natatawa ako na bakit ko dito sinasabi. May for sure may mga iba kang kaibigan na nakakaalam nitong top secret mo. Total open kayo both sides. I mean, merong nakakakilala sa side niya. Sa side ko, meron. Alam yung sitwasyon. Kaso, pagka may problem kami, hindi ko siya sinasabi sa mga friends ko. Even naman dun sa side ng family niya, hindi ako nagsusumbong na, tito, ganito naman si ganito, yung pamangkin nyo or ano. Kasi ayaw naming masabihan na, after nyo mag-away, tapos babalik-balik kayo. So, nakakahiya. So, pagka-away, sa amin lang. Pero pag happy moments, share sa iba. And sa side mo, kumusta naman yung pag-take nila dito sa partner mo? Sa side ko, yun lang. Yun yung masakit na part. For 10 years, nakatago siya sa family ko. Kasi I'm single. Di ba sila nagtataka na for the longest years, wala kang Siyempre, pinapakilala sa nagtataka kanila? and naghahanap na sila ng someone kasi I'm turning 35 na. So parang, asa na yung asawa mo? Every time yung typical na family gathering na magtatanong sa'yo na, ikakasal ka pa ba? Yung matres mo, mapapanis na, baka hindi ka na magkaanak. Then, sinasabi ko na lang sa kanila pa, Bero, na gusto nyo ba ng apo na lang? Bibigyan ko kayo bukas. Willing ka ba? Of course. Basta Kasi galing for sa 10 kanya years, or pwedeng sa iba? sa kanya. Siyempre, sa ngayon, sa kanya. Kasi siya yung partner ko. Pero So, nagkaroon ka na ba ng... pinaplano naman namin. Nagkaroon ka na ba ng, alam mo yun, ibang parang thinking na, what if magpaligaw din ako sa iba? Or i-open ko yung sarili ko sa ibang lalaki? Sige, for the 10 years duration namin, yung first 3 years, kami. Tapos bigla kaming naghiwalay kasi bigla siyang nawala. Siguro babae din yung reason. Hindi ko na inalam kung ano. So sige, tapos nagkaroon ako ng another relationship for 2 years. Tapos after 2 years, bumalik siya. So tinanggap ko. Tapos after a year, 3, 2, tapos naghiwalay pa kami 3 beses. Tapos 1 taon akong nanahimik as in wala kaming communication. Tapos binalikan niya lang ulit ako 2023. Ay, 2020. Oh, sige. Parang magto 2 years na kami ulit na together. Okay, dun sige. Sa third time naming balikan. Wag na tayo magkwentahan ng ano, medyo mahina din ako sa mga computation system. So, eto na lang, no? Yung sinasabi mong kabit ng partner mo na gusto mo lang i-trigger, yung pa rin ba yung plano mo na okay, gusto ko pa rin siyang guluhin? May ganun ka pa rin bang plano? Actually, parang hindi ko naman siya guguluhin na talagang susugudin ko siya. Hindi ako ganon. Parang gusto ko lang makuha na sino bang nagsasabi ng totoo? Yung bang instinct ko, yung nararamdaman ko, nakabit siya or may padalawa siya? Or nagsasabi yung partner ko na wala silang relasyon at magkatrabaho lang sila? Okay. Tapos, yung mga chat nila, yung tungkol sa may Viva Max, di ba? Okay. Oo. Tapos, parang sabi pa nung partner ko, tara, uwi muna tayo sa staff house. So, oras ng trabaho, anong gagawin niya sa staff house? Baka naman mag-aayos sila ng mga wire. Ay, ganun ba? Kainitan? Mag-ayos ng wire. Ibang klaseng wire yun. Oo, tapos sabi pa niya dun sa basta parang, di ba, yung partner ko is, parang boss siya dun sa isang company, tas the girl is a secretary. Na parang pag nag-uusap sila, di ba typical kung boss mo siya, sir ganito po, sir ganito po. Sa kanya wala, parang Na-break na yung barrier. sabi na, ay sana all. Parang mga ganon yung
Tapos may nakita pa ako sa chat na parang, "Gusto mo ba ng keychain na parang pambukas ng bottle kaysa naman nagnenenok ka sa parang sa bar." So, nagpupunta kayo ng bar na hindi ko alam, parang gano'n. So, parang anong meron sa inyong dalawa? Though wala akong nakita sa chat na I love you. Mhm. Okay. So, ang Pero may daming, parang siyempre kung babae ka, mafe-feel mo kasi na may something silang dalawa. may something. Pero yung partner mo, pinipilit niya sa'yo. Wala nga, ikaw lang yung gustong gumawa ng ano. So, anong Tas kani anong matimbang sa'yo ngayon? Meron silang something? And kung sakali mang meron silang something, anong gagawin mo? Yun nga, nasa portion ako ng pag-iisip ngayon na parang, siyempre parang siya na yung naging kasama ko for 10 years, parang nasanay na ako. So, ile-let go ko pa ba yung 10 years na yun? Tapos, or, kasi pag tinatawagan ko yung partner ko, parang parang hinuhuli ko siya kung nasan siya. Lately na lang, kasi nga medyo naghigpit ako. Lagi ko naman siya nakikita, either office, nawala yung girl, kasi dalawa yung project site ni Guy. Yung isa malayo, yung isa, doon talaga siya nagbe-base. Kumusta naman yung So, pakiramdam mo? Like, hindi ka ba napapagod na parang medyo nagigpit ka ngayon? Tapos parang yung nakaraan mo, parang umuulit lang din ngayon. 'Di ba kamo dati may nahuli ka naman, tapos ngayon parang alam mo 'yon, may sundok ng kahapon ganun. Oo, yun nga. Ganun, iniisip ko din, ganun na ba ako kamartir para ipagsiksikan ko yung sarili ko na alam ko naman na gulong-gulo din talaga ako ngayon, DJ Rocky. Parang, Ano ba yung klase ng ideal guy mo? Anong klase ng relasyon yung gusto mong magkaroon ka? Yung tipong magbi-build ka talaga lang ng family. Anong klaseng lalaki yung nakikita mo? gusto ko lang responsible eh. And nakita ko sa kanya yon. Kahit na meron ako, hindi niya napabayaan si family niya, ever. So, Parang okay kahit na lang may kahit time may siya sa'kin. asawa. Ano yun? Ano yun? Kumbaga, okay lang kahit may asawa, basta responsable siya, ganon. Siguro nasanay na ako for 10 years na ganun yung sitwasyon. Tapos, parang hindi ko alam paano mag-start ulit na magkaroon ng normal na relationship. Mhm. Maganda ka ba? Of course. Sexy ka? Sakto lang. May bilbil ng konti. I'm parang 62 kilogram, 5'4" in height. Uy, Morena. maganda na yun. Saktong-sakto lang yun. Okay lang yung BMI na yun. O, typical Pilipina. So, sabi mo, maganda ka, mukha namang talented ka, kayang-kaya mong kumita ng sarili mong pera. Oo. O, May trabaho ako na I can pay naman what I want. Parang kung anong gusto ko, hindi ko kailangang ihingin sa guy. And usually nga, hindi naman usually, give and take, syempre, ginagastusan ko din siya. So, the way, ginagastusan niya din ako. minsan ba naisip mo na parang na-addict ka na lang dun sa pakiramdam na merong ganitong klaseng lalaki sa buhay mo na parang may thrill pa minsan, yung ganun. Naiisip mo ba minsan yun? Or iba yung klase ng nararamdaman mo towards dito talaga sa lalaking to? Mahal ko talaga. Alam kong mahal ko siya. Pero yung type of relationship, parang, kasi may thrill. Kasi parang, minsan kasi ako, alam ko sa sarili ko na parang gusto kong committed ako. Pero ayoko yung parang daily kong uobligahin yung sarili kong alagaan siya. Or parang, mahal ko pero hindi lagi. Hindi laging dapat tayo magkasama kasi magkakasawaan tayo. Palagi mo, Alam ko, saan parang yan? Saan nag-ugat yan? Sa nag-ugat, yung bakit ako pumasok sa ganitong relationship? Yung ganyang mindset mo na parang ayoko lagi na may nakasama ko siya, na ayos ko ng parang responsibility na Before kasi, when I was college, I had 7 years relationship. Single siya, single ako. Talagang boyfriend-girlfriend. Walang sabit na kahit ano. And then parang,
biglang na-fall out of love si guy sa akin. Tapos, yun pala, naging girlfriend niya yung best friend ko for ilang years na. So, parang doon nag-umpisa na parang, hindi ko ayoko nang maranasan yung sakit na yun. So, dito ako pumunta. Kasi after nung breakup nung 7 years, parang naghanap na ako ng yung magki-care sa akin na alam ko na parang hindi ganun kalalim yung, parang pag naghiwalay, hindi masakit na sobra. Kasi alam mo naman from the very beginning, nahiram lang to. Oo, yes. Kasi meron nga ang ibang family na uuwian niya kahit anong mangyari. Alright. Pero ngayon naiisip mo na maging single? Oo, kasi nakakapagod na makipag-away sa kanya. Kasi parang halos 1 taon ko na siyang asan ka? Sendan mo akong photos. Nasaan location mo? Parang kulang na lang. Yakapin niya lagi yung electric fan nila para mag-send sa akin ng photos kung nasan siya. Ganun na naging toxic yung yung last year ay yung huling 1 taon namin hanggang ngayon. Mm-hmm. Alright. Diba nakakatawa yung sitwasyon ko, DJ Rocky, kaya tumawag ako sa'yo. Hindi siya nakakatawa, sis. Ay, talaga ba? Sorry. Hindi siya nakakatawa. Parang hindi ko alam kung anong dapat naming maramdaman para sa'yo. Kasi syempre, ikaw yun nandyan sa posisyon na yan eh. Pero hearing about what you've talked about, alam mo kung hihingin mo talaga yung opinion ko, honest opinion about this, hindi ka ba napapagod? Yun yung tanong ko sa'yo eh, di ba? Hindi ka ba napapagod? Kasi ako napapagod ako. Kumbaga, ang sakit sa damdamin. 'Di ba? Parang akala mo lang kasi parang ang babaw nung sakit na pwede mong maramdaman dito sa taong to. But hell no. You've given your 10 years dito sa taong to. And only to find yourself na, okay, wala naman pala talagang akin. In the end. So, ang tanong, naprotektahan mo ba talaga yung sarili mo? Or pinaniwala mo lang yung sarili mo na naprotektahan mo yung sarili mo sa sakit kasi in the end, nasaktan ka pa rin at nasasaktan ka pa rin ngayon. Kinondisyon mo lang yung utak mo na hindi ako masasaktan kasi ito yung traumang dulot sa akin nung nakaraan kong relasyon. But now, diba? Hindi sakit pa rin. Traumatic pa rin eh. Kasi nandiyan ka pa rin sa posisyon na yan wherein hindi naman iyon ang buong buo. Oo, yun nga. Ang hirap, syempre. Ako, napapagod din kasi, pero hindi ko alam kung ganun ba talaga na ako kamartir. Kasi halimbawa, nag-away kami, then parang maglalaylo lang yung sitwasyon, then balik na ulit kami, sweet-sweetan na ulit kami. Masarap. Away ulit. Ang sakit nga, pero masarap. Ewan ko, basta. Masarap ba? Malaki ba? Siyempre, doon tayo sa malaki ang pagmamahal. Oo, masarap at malaki ang pagmamahal. Kaya naman pala. Oo. Alright. Uy, maraming salamat sa pagtawag mo. At sana kahit papaano, this is going to trigger kung ano man yung sinisigaw ng gut feel mo. Oo. Thank you. Alright. So, thank you so much for calling this program. Thank you. Okay. God bless. Bye-bye. Bye. Linawin ko lang ang programa pong ito ay hindi po nanonolerate ng mga maling gawain ng mga tao ha. We just wanna know the reason behind every person, situation, or decision or action. Kumbaga, bakit kaya sila napunta sa ganong klaseng sitwasyon? Bakit yun yung pinili nila? Ano yung nag-trigger sa kanila kung bakit pinili nila maging kabit? Diba kung papakinggan nyo kanina, sabi niya, kasi nagkaroon ako ng relasyon in the past kung saan nalaman ko na binitray ako ng jowa ko. So I don't wanna experience that kind of pain again. That's why, ganito yung ginawa kong pagpoprotekta sa sarili ko. Since kabit ako, alam ko na wala akong responsibilidad and at the same time, mababaw lang yung pinagsasamahan namin. Dahil kabit ako. Alam ko na hanggang dun lang ako. Hindi to magiging akin. So, kung ano yung bibigay ko dito, konti lang. Pero, ganun mo lang kinondisyon yung sarili mo. Akala mo hindi mo ka masasaktan? Pinrogram mo yung utak mo na
ganito lang yung kaya kong ibigay. Pero hindi mo alam. Yung totoo, yung totoong nangyayari sa buhay mo, nasasaktan ka pala talaga. Nasasaktan ka pala talaga. You've invested so much time. You've invested yourself. You've invested effort, attention, love, care to this person. And in the end, anong nakuha mo? Well, never regret the things that made you happy. Never regret the people that made you happy. Napasaya ka pa rin naman. Sabi mo nga, malaki, masarap, diba? But you know that it's not gonna last. At yung pain, hindi ko sure kung hanggang kailan. At kung yung pagod, kailan mawawala. Mawawala lang siguro kapag binitiwan mo na yung taong pinipilit mo na tumagal sa buhay mo. Mas masarap pa rin yung minamahal ka ng buong buo. Na ikaw lang. Na wala nang iba. Mas masarap sa pakiramdam yung alam mong pwede mong ipagsigawan sa buong mundo. Yung malaya ka. Kasi alam mong wala kang natatapakan at nasasaktang tao. Wala kang nayuyurakang nasisirang pamilya. Yun yung klase ng relasyon na ang sarap ipagmayabang sa buong mundo. And it speaks a lot about you. Your character. At sa mga kabisyo natin nakikinig ngayon, maraming salamat sa inyong pagtutok. Bukas ulit magsama-sama tayo alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Nakapiling po ninyo ang inyong Basa Princess DJ Raketera. At kayo nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. Metro's number one. Love Radio.